Gusto niyo bang malaman kung paano bayaran ang inyong signal bill online using GCash? Alamin natin using our step-by-step guide. Ako po ay si Solomon Say, ang Kuya ng Bayan. Ilocano Defenders para sa lahat. Ilocano So, ang una nating step is syempre i-open ang ating GCash app. So, pag na-open na natin ang ating GCash app, make sure na mayroon kayong available balance dito sa taas para sa inyong bill. Next, click ninyo ang bills area. Search ninyo dito sa cable or internet. Click nyo yan. Dito mahanap nyo yung signal. Mag-scroll down kayo or pwede nyo i-type dito sa search bar. Ayan. So, andyan yung signal. So, next, i-type in nyo na lang yung amount ng nasa SOA ninyo. Sabihin natin 50 pesos. Type in nyo rin yung account number ninyo. Kung ano man ang account number na nasa SOA ninyo. Next, yung account name. Tsaka yung email address ninyo. Click next. Oh, teka lang. Yan, click next. I-confirm nyo na lang yung amount at kung saan yung payment source niyo, whether GCash or GCredit. So, click next kung nasa GCash na yan. At pag click nyo yung confirm, magbabayad na yan sa inyong Signal account, automatic na yan. Pero make sure na i-save nyo yung resibo para may proof of payment kayo. So, next, since every month naman ang Signal bill ninyo, ang marirecommend ko sa inyo is i-add nyo sa favorite billers ninyo ang inyong mga Signal account. So, click nyo lang dito sa yung Add Biller. Search nyo yung Signal. I-type nyo yung account number ninyo. Yung account name. Yung amount every month. Sabihin natin 599. Yung email to receipt to. Type nyo yan. Ang nickname ng inyong account. Tapos pwede nyo ilagay ng reminder kung kailan man due yung signal bill ninyo. So sabihin natin 15th of the month. Save. Yan. Para next time, pag magbabayad na lang kayo ng bill ng signal ninyo, pwede nyo na lang i-click dyan sa favorite billers ninyo. At saka pay bill na lang yan. Ngayon na na-add nyo na ang signal sa inyong favorite biller, next time, pag gusto nyo bayaran yung bill, click nyo na lang dito ang sa favorite billers nyo sa Pay Bills app, ang signal. Ngayon makita nyo yung mga details dito, katulad ng amount, yung account number ninyo, account name na sinave na natin. Pag kinonfirm mo na yan, magpapay na yan ng bill ninyo sa signal. So at least every month, hindi nyo na kailangan i-type lahat ng mga details ninyo kasi pwede nyo nasa favorite billers nyo ang signal. And make sure na i-save ninyo ang payment receipt ninyo para may proof of payment na kayo. So yun, that's how you pay your signal bill online using GCash. Ilocano Defenders.